Magandang araw sa inyong lahat mga kamatsyas habang nagiintay tayo ng malakas ang unang super tournament na magaganap ngayong January 13 to 28 ang Tata Steel Masters 2024 ay yan o. No? Sayang nga lang at uh, wala si Super Grandmaster Wesley So at World Number no. 1 Magnus. Wala rin si Hikaru Nakamura. Ayan, marami mga naghahanap dyan. Pero meron namang nag-iisang babae na si World Women's Champion Juwen Jun parang si Meow Meow nitong nakaraang Kamachas Invitational Tournament natin. Ayan. Habang naghihintay tayo, abangan natin ang mga lalagablab na laban doon. Ay i-analyze muna natin at makapulutan natin ng improvement ang laban na ito between world number one Magnus Carlsen at ang kaharap niya ay ang may hawak ng Genis Book of Record na pinakamaraming binalain polled na laro. Siya yung may pinakamalakas sa ganun mga kamatya, si Timur Garayev Tingnan natin kung uubra ba ang lakas ng kanyang pagka-blindfold samantalang mulat ang mata dito sa kanilang laban face to face. Ang ginawa ni Magnus, nag-e4. Nag-e5 naman si Gariev, knight f3, knight c6, Roy Lopez. A6, classical approach, nag-d6. Yan ang tinatawag na modern Steinitz variation. Nag-castle, bishop d7, at nag-c3 para magdi d 4 Nag-G5, yan po ang rapid variation dito ni Gariev. Mainit ka agad ang ulo, mag-G4 attack ka agad. Pero nag-D4 lang si Magnus, nag-G4, Knight E1, H5, walang kaslingan. <laughs> Bishop E3, Bishop H6, Queen E2, bookline pa rin, Queen F6, novelty ni Gariev. Dahil ayon sa naitalang recorded game, Knight G7 na po ang ginawa dito. Okay, balik tayo. Sa queen F6 new move, kumapture sa E5, D takes E5 at nag knight D3. Kaya kinapture ni Magnus yan para mabutasan ng C5 square. Pupunta ang knight dyan, malakas nga naman. Knight G7, develop knight D2, knight G6, nag knight C5 pressure, umatras lang at nag rook AD1 samantalang si Magnus concentrate sa pagdevelop samantalang ang king ni Gariev nasa gitna. Knight f4 umatake. Persado naman capturing yan. At nag knight d3 binalikan. Nagcastle na. Ayan na. Siyempre, medyo iba na po ang datingan eh. Kailangang itago ang king. Nag g3, bishop h6, nag f4. Yun nga lang ang drawback. May f4 at uh, medyo parang madaling atakihin ng black king dahil exposed pa rin kahit nakapagcastling na eh. Dahil committed na yung shield niya eh nag end pasan capture bad move ang binigay ditong grado dapat daw E takes F4 mas mainam-inam Knight takes F4 and Knight E5 ayun yun nga lang eh medyo may kalaliman na tipong capture yun pero may Queen B6 check sige gawin na natin checking H1 Queen takes B2 Ayan, konti lang ang lamang ng puti pero magulo ito para matanaw ang gulo. Nakakatakot sa black dahil yung king nga eh, o, daming butas. Oh balik tayo pero nag-end pasan capture, knight 6, f3, bishop g4, iwas sa pin. Nako, eto na ang paparating. Knight uh, f takes e5, magkakaroon ng discovered attack sa queen, umiwas pero medyo mali ang iwas. Tinamaan kagad ng pana ni Magnus. Umiwas ulit Nag h3 Para i neutralize na yan Kaka-capture ka ba? Umatras na lang Kasi kung kaka-capture si Gariev May rook takes f3 Or queen takes f3 Butas butas yung mga squares Butas butas Pwede nga tori lang din eh. May rook f5 Patong Pressure sa f7 Kaya dito Mas pinili na lang ni Gariev na umatras Pero syempre Nakita pa rin Ni Magnus Ang butas na f5 square Alagang matindi ang mga tirada ni Magnus. Bishop e3 check. King h2. Queen g5. At nag knight f5 diretso. Bishop b6 at muna. At nag h4. Another good move. Nag queen f6 dito. Bakit dyan pumunta? Eh nandyan naman ang tore. Di na siya natakot. Kasi kung dito a atras mukhang safe pero mukha lang mayroong knight takes a5 sacrifice. Knight takes e5, may knight e7 double, makukuha ang queen. Ngayon, kung di naman kakapture ng sacrifice knight, alimbawa, queen h7, kakapture na dyan, b takes c6, and knight e7 check, king h8, rook f6. Ayan na. Sari-sari na po ang darating na komplikasyon dyan. Okay? Balik tayo. Nag queen f6, queen e2. Target the weak point. Yun naman ang delikado dyan napilitang mag queen h8. <laughs> Lahat ng kasagwaan nangyari sa position dito ni Gariev. Nag queen h8 para lang madipensahan ang h5. Dito mga kamatsas, sige po ibigay ko sa inyo ano kaya ang simpleng tira dito pero napakalakas na tirang binitawa ni Magnus. Sa ilang sandali lang tutuloy agad natin. Start! Maraming salamat po. Congrats sa mga nakakita. g 4 ang malakas na tira. Siyempre, to attack the Black King, yung exposed na yan, eh kailangan buksan ang G-file. Nag Queen 7 siyempre di pwedeng capturein. Nag G5, ayan. Ano purpose ng G5? Para yung knight ilulundag doon sa H6, followed with Rook F6, or kaya pag nag Knight H6 check, matidisconnect ang depensa ng Queen sa pawn, kakapturein. Yan ang mga paparating. Nag-king h8, umiwas na pero nag-knight h6 pa rin. Ayun, may threat na capturing ng pawn. Nag-bishop takes b3 na at nag-f6, wala na. Ginulugulo na kasi useless ang queen g6 na pang depensa dahil pupuntahan lang yan ng tore. Aalis din ng queen, bibigay din ng pawn. Eh, di useless din. Kaya, ang ginawa ni Gariev, eh, nang gulo na lang para makakalikalikot. Queen takes h5, bishop e3, Rook D 1 Very simple pero napaka-logical ng tira ni Magnus para atakihin. Pag nagbishop dito eh di Rook 2 Galing na mga tirada talaga. Pero dumesperado na naman si Gariyev. Tingnan nyo po evaluation bar. <laughs> Napakataas. Okay, medyo ginulo niya. Tapatan ng tore sa tore. Ano ang komplikasyon niyan? Kinapture lang. And then inaccept ang sacrifice piece. Lamang ng isang pyesa si Magnus nagresign na dito si Gariev. Hindi umubra ang blindfolded power ni Gariev sa bukas ang mga matang face-to-face -face game na ito kay Magnus. <laughs> Grabe, parang daling-dali lang si Magnus, ano? Hanip na Magnus ito. Iyan po mga kamatsas, marami pa tayong iyahanay na mga laro ni Magnus na kapupulutan natin ng motivation sa paglalaro ng chess, improvements, na makapagbibigay gana kung paano lumakas sa larong chess. Yan po ang inyong antabayanan. Marami pa yan na mga magagandang naging laban niya sa Rapid and Blitz. At kung kayo ay may alam na pupwede ka agad nating pasadahan sa mga games, eh pakicomment nyo na lang sa section below. Maraming salamat po mga kamatchas. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.